Man, can I borrow this one? No! That's why I bought it, so I can buy it from you. Hala! One lang? It's only one sock! Hindi naman nila alis yung tip mo. Stuck it in. They won't It's know. only one sock. Kahit foot sock wala. Yuck. It's only one sock. I didn't know. Yuck. Ew, man. Your shit is stinky. Whatever, it's my shoes anyway. Oh, that's my shoes. I was walking. Luke Skywalker. My seatbelt. There. Oh, this is nice. This is nice. Look, ang binata na ni Kali. Tingnan. Uwa was called Cinderella when he was a baby. Are you Cinderella, Uwa? Kasi Uwa would always lose One pair of shoes. Oh, really, He Uwa? would either leave it sa kahoy, sa bahay, laging isang pair na lang ng shoe. Yan tuloy, laging taong earth na siya. He want Christmas. sticking out your tongue for the Rizzler. It's the gyak. Does that mean? I don't know. May ground beef ba doon? Mayroon anak sa SA. I wanna eat pork. Di don't eat pork, mag-starve ka na lang. Okay, dito ka na lang sa akin. Deliver ka na. Yun! My God! Bakit? Binangga! Yang lalaki? Oo, natakbo. Tapos, natumba? Hindi man lang tinigil. Ano pa Hindi din naman tumigil yung lalaki eh. Oo nga. Tumatakbo lang siya. Parang nagmamadali ano. I think he's going somewhere. Ano naman yun? How do you notice that? Ay, tumingin ako dito eh. Ay, tumingin ako dito eh. Ay, tumingin ako dito eh. Where can he booster juice? My favorite. Papatigilan ng lalaki. Ayos pa din ang lakad eh. Naglalakad ka ba? Yan. Ayos pa din ang lakad. Hindi pa niya maramdaman yan. Never let them know your next move. It's gonna hurt them later. Maybe they were embarrassed. Although kasalanan nung guy, nung lalaki, ay syempre responsible mong driver na tumigil. Bye. At kumustahin mo kung di baga nasaktan. Hindi mo kailangan dapat awayin. Oo, hindi dapat. Dapat sigawan. Hindi. Ano, ba't mo sisigawan? Is that how you deal with ano? Kung nagpasos may sigaw ka eh. Hindi. Hindi ang ano kaya ni Papa, yung temper niya kaya, baba ng temper ni Papa. Tata, you didn't know. Ikaw talaga. You didn't know Akira and Tita. May side comment na agad. Mga lalaki lang. Kilalang-kilala ka ni ate. Ayos ka. Before yon anak. Before, di apati ngayon eh, kaya takot pumunta sa mall kasama si Papa. Bakit? Iinip. Tapos pag may binili ka, yun lang binili mo? Ang tagal mo? Urban behavior. Before yun. Ngayon hindi na ganun. Bakit wala ditong number? Yung para bang kitang ano. Ang bilis naman nito. Grabe oh. Ano yung may number? Kaya kahapon nagbas na lang kami ni Ashley. Nagbas pala kayo, hindi kayo nagpasundo. Kasi tulog si Papa, alam naman gisingin ko, pwede nagalit sa akin. Anong nagkaganyan? Tulad ng Christmas Eve, din nasira pa niya. Diyos ko.
Hindi ko na nga hindi kasi next time. Yan yung sasabi na biruin na ang lasing, wag lang ang bata. To all of the people. No, and then Kasi hindi pa stable yung mind mo eh. Stable yung mind, maano pa rin yung temper niya. Atan, dito ka nagmana sa iyong Kaya nga. all the people would know this is funny. Wala ka, ampun ka. Word day man, ampun ka mo. What a word oh. Word day man. Nagmana ka uwa sa pinagmanahan mo. Papa, ano ang award mo nung bata ka? Most ano? Most cooperative. Most cooperative. So yung pagiging matalino natin man. Hindi, obviously, hindi kay papa natin. Bastos ka, walang gaya. Bakit ka Nagkakaganyan. nagkakaganyan? Chapter's favorite. Chapter's